Ita papagayam intayin iruging iba sa di pagkasalitaan. Sagodayin nga rin ti surat. Dear Manong Nemi. Awagan naglatan Manong Nemi tinagan nga Leo. May saak nga arkitekto. Manong Nemi nabayag akon nga agbuibuya, kandumdum nga ngam kabot kinabisik. Dadat ka po ng sangko na sangutin ng ted kang ka ti detalye. Tapos ni pagpakasik ng kakumamot urnusen. May sakang arkitek, agdes design, kadagiti na dumaduma nga proyekto. Ngam saan kong maurnus ti pagkasalita, iso mapakiurnos mo. Kaya yun ako ti agyaman kang ka Manong Nemi. Kaya tasakbay nga nakrugyan ti amin, kablawon kayo tinaragsak ka nagasat ng oras yun dito Nemer Studio. Kastamatan ka nagtipadak, nga dumdumngeg ka nagbuybuya, dagiti sponsors, kan amin-amin kayon. Nembag, nga oras tayo amin nga sa kapada, kat kastuman nga rugyak, dahito nga pakasalitaan. Manong Nemi, kas nagtulagan mi iti babae nga patpatid ko unay. Ngayon bilang kong umuna ken maudi nga babae iti biyag ko. Dagasak ni Vina iti opisina da, may isang nga teller isuna iti bangko. Idinto ta may sakmet Manong Nemi nga designer iti engineering office iti syudad mi. Dinagas ko isuna Manong Nemi, siyempre, adamat service car ko, gagangay. Arkitek kagayan, di adamat kotsek. Numampay second hand laing Manong Nemi. Nagtula kami kapot anniversary tayo na yat mi. Iti tingal daw, kaya't may tagselebrar, kaya't mapang kami may isang beach resort, iti amyanan, sadya kaming ag-dinner, sadya kaming ag-overnight. Iti nakalugan na iti kotsek Manong Nemi kas gagangay, na iparwam ka na kami. Yan. Beso-beso ko na kumangim sa amet, talips to lips. At ang relasyon mi kini Vina, hindi paspasak ang parlahin ti college. At ay din napasamak ka na kami, kan matultuloy nga mas pasamak. Kat kasalakayat ko, Manong Nemi, nga ijaya keng kuha na ti kalaysa. Numampayad na palang problema kaday ti kapsat ko. Kagangay lang, di pa nagbiag mi, Manong Nemi, ngiming karigatan, datatang kininanang tinangisakan iti panagbasak aging ka nagretuarak iti kina-arkitek. Why? Ti balay mi Manong Nemi gagangay lang. Isong ko na datatang kininanang ninuwan kan mabaling kumagat mabalbaliwan maten. Ti balay mi tapno makunang adda arkitek nga naparedwarda. Ngayon kasano Manong Nemi talupay dagiti sumarsarno kakabsat ko. Duwa dagiti adda ni ti college. Kahit asino pang namnamaan da, malaksid kadada ng kinitatang, siyak, iti sweldok Manong Nemi. Ti paggapuan, ti pagbasa da. At dapat lang ti high school, 100 kayo Manong Nemi, di iburudak. Idinto tada Vina, Manong Nemi, halos agpapada kami ti kasasad, ti panagbiag. Tati ko na dahil ng ikarkarigatan ladig nag-anak, tapno mapaadal da dagiti anak. Kung kunakarod, no apik hindi nga darigit ita dumantang, awan lat di awan, adakal kalingan ti kasasaad na, adaman digit aglaplapunusan, ti kinabaknan. Di ba kadakas Manong Nemi sang kampay unay nakadayo, adakam tinawit na nawatiwat ng highway nga adayo, digit balbalay, edita biglalatan, kung na di kotsek, yung karigatak ng paigid. Naku naman, sweetheart, kakaiso na agdate ta. Agbulok man yung tikot sa mo. Sensya ka. Diyak may makagata nga iti sa bali. Nakapimbinas nilang hanak. Wala mo brand nyo. Bagong paint lagay. Rag-rag with gayam. Pasensya ka na. Sige. Napagod mabaling ko. Orita na yung paigid din. Barwaring nakita. Katak-katak. Arkitek ng sa anak mekanik ko. Barbaring no, adala sidig dito yung pangpakitahan ta. Kasan nung may danon ta yung talyer, kas pagarikan. Di, agiduron ta. Agiduron ka. Uy, pagiduron nak. Nakayroon porme akpay lang.
Napilitan man nung nami nga dim sa agak. Pambag mo tayo, linokta ko na, makinana. Naging kikita ko mo to, awmat, amok, may panggit makina. Dito di ganas na ta. No driver ka kumanggit, amumuntin, mekaniko, tapos nagastagat, itikas to yung sitwasyon, kat awang problema. At nga 30 minutes may manong nemi. Nga kuting-ting, ang mawa, dapat nga ron amok. Idagdag sardeng manong nemi, nga nang ipaigid, tinakabinpinta sa kotse. Iti sangwanan mi. Kalbasan na, medyo natainganan nga, dimsahag. Sir, ma'am, anak ang problema. Diyan nga ron amo, bigla man lahat nga nagsardeng. Anda tolsyo. Tols, sige, mabiglang talaik. Ngayon, sino nga di tata? May saklang driver ng mekanik ko akmatin. Di madaman nga kutkuting-tingin, manon namin tinataingan nun lakay, ti makina ti kotse. Dadim saag nga nakapinpintas nga babae, manipuli ti kotse nga nagkapon ti lakay. Manong namin kasla nasulit dagiti bukal ti matak. Kasla jak namnamain nga iti dahi nga malam kan makakita ti kasken ko na. Artista. Vina, kitaim. Wow. Bagay unay keng kuana ta nagkapon ng alugan. Umasasdig dito, oh. Sikit-kit kita na, Leo. Ay, tata. Sino na dyan? Ay, ni ma'am. Iso ti boss ko. Iso ti iman manehuak. Ni ma'am Tunet. Hey. Hindi ba samak? Kuha, ma'am. Tunet tinakan ko. Siya ang ni Leo. Iso man ni Vina, girlfriend ko. Hanggang ko mag-date, hindi may kasidgan nga beach resort. Nabulakan mo tinti kotsek. Kotsem? Uwan, ma'am. Tunet, tinagan ko. Ay, Tunet. Gapon nyo, nagapo kong jubisina. May saka architect. May samat nga tailor iti bangko ni Vina. Architect, nagwapo nga lalaki. Bulok ti kotsen. Vina, naga mo? Iwan, ma'am. Vina. Di pala isukat sa bali, no kasakot sena. Naangawa ka. Kahit ko nga doon digdi kahayam ko. No ba amunan tinagan ko manon namin giant na kulap na inawat ko mo ti dakol. Apo, nailamuyot na nga dakulap dito eh. Nice meeting you, Leo. Also, Vina. Ma'am, baka saan kami may karkari nga makipaghayam kada kayo. Apay, anak ko magdiferensya na. Gabutada bulok ng kutsayo, kada kami kinapinas ti kutsemi. Kaya ko makipulapol ka na kitay, kaskada kayo. Well, anong kutek? Nangat-ngatuak nanda kayo. Kas pakikita langin, arwatin nyo nga arwatin. Kendi kutsek, kutsayo. Ngayon, kaya ko ti, makipagayam kada kiti kaskada kayo. Amo kamawatan nyo ti kahit ko sa wen. Siguro ma'am, before nga bimak na kayo at nagkapukay di baba. Yes, correct. Nagkapuk di baba? Sa aking mato, ngayon kayat ko nga talyawon di nagkapuak. So nga noan yaman ti maitulong ko kada kayo, nakasagana ka tumulo. Uraan niya. Tata Estong, ma'am, okay ka di may? Dandanin ma'am. Dalabas at diferensya na. Okay, kayak dito eh. Okay, kaya nalaig dito yung driver ko, mekaniko pa yan. Naging gawa nung naming nag-excuse ni Tunet ag sublian tayo luganda da siguro tawag na kano. Napaandarin man nung naming Tata Estong ti Kotsek. Okay na, sir, okay na. Saan da awagan ti sir, tata? Leo tinagan ko, ti Vina, ang girlfriend ko. Ano, diferensya na. Gagangan ti dumaan nga makina. Amo daanin ti makina kaya talagang sangkabasit lang rugit talaga agsardengan. Or overhaul ka nga overhaul, bulok tulatan. Ti solusyon na data, sir, gumatang kan ti baro. Mat nga iyahala. Kita ko kini Ma'am Tunet. Nangikumat di ko nana, no anyaman ti problema yo, ikibagayo lang keng na, itad na. Huh? Uwan. Kasla kanyak, driver lang, sir. Ayam na pinas ti balay mi. Mapabasak na 5 ka anak ko iti kolehiyo, mabayan di tulong ni ma'am.
Basta gayam. Edi damagik manong name no anya ti pangsubad ko. Baka mabiglang damagik ni ma'am no ko na. Di sublin, sir. Ay sir, Leo. Diyan ka lang cellphone number mo edad mo. Tap na kas tagat kontakan na kanto ano. Kinitak ni Vina manong name kasladan pa nagatap na. La edad mo Tapi cellphone number mo lang. Nawatin na kang kape kasla di mo kayat. Edad mo. Kasla madidya pa nang kitam kanya. Opo, si Kamit Leo, sweetheart. Ano ko ma? Madlaw kong crush ken ka ni Tonet. Katagi mo na, kasla? Sige, sige. Tata, istong. Dito cellphone number ko. Alayo, pakisurat. Ano ito tibol pa? Ay, sakon. Dito. Manong na may pag-isong at niloktak tiwalad ko da. Basit nga papel nga blanco. So, nang surata. Sa ako'y maga, Tonet, thank you very much. Manong na may diada kami ni beach resort kasalatamnay kanyak ni Vina. Abay, selebrasyon din ng resort na yan. Sila awang ka itimod. Awan, ano ba mas masama kang ka, sweetheart? Ha? Pambarunutik lang na dyan nga Tonet. Tapay. Sa balit pa nagkita na kang kay. Taawan ka din ti pa nagtalik mo kanya. My God, sweetheart. Data ti selebrasyon. Anda ka na dumating nga problema ta? Agparparik na kanyak nga. Dumating titugundaway nga. Makisina ka kanyak. Sus Maria ka. Abi ko mga panunutan na ito. Madlaw ko nga talaga, kursunada na kada dyan nga Tonet. Well, agpaiso man kas pagarigan, kursunada na, taore man katangan na. Saan nantong magatang tiba na kayat ko ken ka? Because I love you. You're my first and last love. Vina, please, saan ko mga madadahil dito ka tao? Kabulahin ka na dyan nga Tonet. Saan mo ko mga kisayan, di pa nagtalik mo kanyak. Mabaling ka di. Tinakasaksakit na parte na, adan pa nagduwadom kanyak, idin to ta. Saan pa'y pulos buo pa lang no ti ayat nga markrik nga ken ka. Say ka man tikas kanyak, pagatapam, pagduwadoam, idin to saan ko mga rombeng nagduwado ka kanyak. I'm sorry. Ikatamten yaman nga pa nagduadom kanyak. Ikatamten yaman na pa nagbuteng mo. Basta, ti panunutem, sika kit sika, awan to ti sabali, uray kasano ti kinabaknang na nga babae. Sabi ko ma, saan to ang baling nga narukop? Mabaling ka di? Nga di patentan nga danam amutang nga Tonet? Let's celebrate. Sige, pasensya ka, sweetheart. Ha? Parang nadagit ginatang mo nga pag nabiita. Inda sa ramin manong naimi nang lukat madten ni Vina iti beer sa nanyawat kanyak. Okay? Uminom ta? Agsalibero ta? Kita hindi kita daluyon. Saan nga mauma ang agsubli-subli nga agpasag kan umagek iti kadaratan. Numanin umay tatikas nga lugar kiti bagbagak kang kakang kanayon. Aging ka nga dadanom ti baybay. Aging ka nga saan nga mabanog dagiti daluyon nga umagek iti kadaratan ken kabatuhan. Kastat managayat ko ken ka. Walang hanggang. I love you, honay. Vina. Kinunak manong naimikit inawid ko. Tapos nagkastakit. Agsadag iti barokong ko. Timangad. Tinagad na. Impababakmet tirupak.
kat nagsabat dagiti bibig mo. I love you so much. Ever and forever. Kasumat kanyak, Leo. Noon niya ti karim, kas namin ti karikan ka. Awanit sa bali pa ng lalaki di biyak ko na sanga siksika. Siksika laeng. Nilaing patay ti mambanin mamagsina ka na ta. I love you so much, Leo. Intuloy mi tinaginom, manong name nagpulutan, naging kanangan, kalbasan na manong name sa bali man na panangan, manong. Kas iti dati nga raramidan mi, no mailiw ti tunggal may sa kami. Nabayagan manong name nga raramidan mi tag kanaig, ngam kaslakang kanayo na kabarbaro ni ayat kada kami. Sana pulos nga agbaliw ti irut dagiti arakop, ni Vina kasmet kanya. Kaslakang kanahin manong name nga di agmaumaw ti kinabanglo, kinapusaksak ti babae nga matpatek ko. Wine manong name, nagbaharis rosas, dahi ding harabi. Nagpatnag manong name, siyempre adamat lang inam namin. Nariingak manong name, iti pa nagring ti cellphone ko, jak gayam in silent dita eh. Dirabi. Sinong batak? Numampik, jak kinita, no sino to tawag. Hello? Good morning, Leo. Sino tayo? Siya ni Tunet. Ay, Tunet. Pasensya ka, na-disturbo ka. Adaki ni Beach Resort? Nag-overnight kami dito eh. Nagpapas kayo. Gaminta anniversary tayo na at me eh. Adakam lang ba't iti asidag? Ha? The same beach resort? Sino kaduam ni Tat Estong? So kaduam ni ta kwarto? Mabatbatin ni Tat Estong iti kotse. Awang kaduak dito eh. How about your boyfriend? Awang pa yasawang. Adaan ako ti boyfriend. Imsang ko nga eten. Sabi ko, boyfriend mo, saan mo eten? Iso ti kayat na papakin, mama. Baknangak. Nga mamon, saan ka naragsak? Anda ka di baknangak saan ka naragsak? Umapapalak ka na kiti naragsak nga na tao. Iso nga kunak kang kada kayo, nga gusto akti, mapan ka na kiti gagangay nga lugar. Takait ko nga, kitaan kan buyahin no kasanot kinaragsak, dagiti gagangay lang, ti panagbiyak na. Kasi lakayat ko tagsubli, iti nagkapuhak. Naragsak dagiti gagangay lang ti panagbiyak na eh, awang problema da. Anong awan? Huwag na may masala problema da kunak ko nga. Tilang problema da, kang kanahin da nga pampanunutin no, yan tumanin ti isaan da ito nabigat. Parang gano'n. Din tatot problema. Nanaruna, ado di kita yung himamanage ko nga negosyo. May isang nga developer? Developer? Oh, developer. Agad nga ka na napindas nga lugar daga sa ako pa-develop. Being architect, kasapulang ka. Kasapulang napindas nga design mo. Empleyado ka, di ba? Kahit kung i-offer kang gati napindas nga trabaho, itidak ka la sweldo. Tulungan ka lang. Itinegosyo. Nagbaling nga assistant ko. Nagpindas yung jaya. Ang kontento mo ako niti pwesto, iti opisina. Isyak ti designer iti probinsya mi, iti syudad mi.
sorry, Tonet. Excuse me, nakariingan ni Vina. Prepare me lang ti breakfast me. Excuse me ha. Liklikan na. Ang manang liklik ng baliwan na to nagsaho. Mabalin sa anak pa nga danam mo siya. Mukat-mukat ak pala. Sige, sige. Saan ka dagdagan? Sige, kanto tumawag ka niya ka. Iponbok mo ta number ko. Sige, sige. Okay, bye. Good morning once again. Manong Nemi, initaliyawik ni Vina. Diyos ko manin. Agad, natadamti. Panangkita na kanya. Hey, good morning, sweetheart. Yapay mo, alinak. Sino't kinasalita? Timawag ni Toret. Ket? Ket anya nagsalitaan nyo. Mamaling ka di nga. Hindi pa lang mulumog yung daramos. Ken, nagsakit po sa ko. Mag-isisbuwag. Excuse me Umuna na akon. Umuna akon ti CR. E di panunod ko manong na yung nagpintas nga jaya. Agbalinak nga assistant na. Dakila sweldo. Awatek na dyan nga. Jaya na. E di kang kanayon kamtong nga kuy-kuyo. At siyempre, assistant na, di adaklat at sisdig na. E di kas dyan kinapintas na. Idin to tamadlaw ko nga. Kurang na lang yung bagana itay, ti I love you. Hanak ano nga ayatin, di boyfriend na, nga isot kayat, napapakin mamang na. Baka italangan na in love. Ay God, nagdakila problema. Ag problema ak manong Nemi. Dahil dati nakadlawan met ni Vina kanyak. Anat problema? Ada problema saan ka di, Leo? Awan ti problema no, saan ka mangpataw ti problema? Siya kumati mangpataw ti problema? Ikatemten yaman na pa nagselos mo kinito net. Ikaw, saan nga dyak ko magselos? Ininto tinawagan na ka nakasapsapa. Ano imbaga na? Di mo pa imbaga kanyak. Da di enjaya na kanyak iso ti problema. Ginayaan na ka ti? Imbaga nang ikasar mo iso na. Saan nga kasta si kamen? Anang arti enjaya na? Napintas nga trabaho. Developer iso na. Agdevelop na nagiti lugar, gatangan na nga lugar, developer na. Nasla ko man ito yung rest house. Wano na ito yung beach resort. Isugat kada na dito yung amyanan. Ket, agbali na ka nga assistant na. Being architect. Ag-design na ka nga architect. Developer na nga lugar. Assistant. Siyempre, adaktal as well assistant. Kang kanain kay kuy-kuyog. Siyempre. Kada niya sungbat mo? Kasi nangagmumot siguro ito, baga kengkwa na, ang kontento akong tagdrama nga trabaho. Napintas di offer na, siyempre. Ngayon kontento akong tinapintas sa trabaho. Kanya kayat, namamano kam nga kita, iti babae nga patpatid ko. Nga ni Vina ko na. Jak nangig data ngayon bagam. Iti panunot ko. Jak kaya't ngawatin na diyang offer na. Ngayon naglagak laonay na lalaki. Siguro, kung na hindi ka duma. Ngayon tapno awan, ti mapasamak nga imon, jak kaya't nga awatin. Kat may bagak nga palubusan ka. Vina? Palubusan na? Oh, asto ni Traksak na, oy. Awatin siguro ni pamalubos ko niya. Palubusan na? Kahit nung palubusan ka, mayat ka? Saan?
ori palubusan na. Aman, ori palubusan na, ori iduron na keng kuana. Awan, sa awan pang isukat na keng ka, sweetheart. Style mong bulok. Manong nemi, kahit ko kung iwaksi iti panunot ko nito net, ngem pulos nga saan nga may waksi. Already, tagpapaabagatan kami nagsublin di syudad, manong nemi, iti dayit nga bigat. Siyempre, idagas ko, liyabi na iti balayda, gabo iti dayit nga aldaw kat Sabado, awanti opisina. Naman yung pagunyan nak, manong nemi ni Vina, nga makaslasaan ko may kaso. Hey! Agman-maneho ka sa balit pang panunutan? Ha? Pagbagunyang ka? Abi nga yung pagpagunyang ti driver. Kat nakakonsentrate kag maneho. Ano na-concentrate? Numanin may shoulder mo ti kotse. Ha? Ano mas pasama kang kalayo? My God. Dimtingin ka ti problema. Nagproblema ka di? Siya problema. Di nga saan? Kaslaarig mo na tayo. At ka tinagbaitan, tidwa ba to? Nagtuptupak at... Sino't William kada kami kinito net? Vina, apa nga napantigas na nga question? Kastat pampanunutam eh. Di ba? Manipod kinakurapay, to kinabaknang. Siya kagagangin lang, kan siya kagagangin lang nga tao. Idijayan na katik na kapinpintas ng babae. Saan lang nga napintas, no dekit baknang pay. O, magidam, nagsanay ka? Sweetheart, imunam iti panunot mong awanin ti pangisukatakeng kakunakmat. Api nga problema ka. Ti problema, saan nga natin panangisukat ko keng ka, keng kuana? No, di trabaho, di opportunity, di oportunidad. Api nga, nagpungtot ka. Wala ta sa bali man kami di pampanunutem. O ito pa nagmanehom, kasom. E di may tulad ko ni Sona Manonemi. Siyempre, goodbye kiss. Good luck ka na kayo kanito net. Siyempre, nantungod dawa yung nagsasalita. Padasin, busy lang neta, cellphone mo. Kita ang ganda kabadmadit panurot mo. Haan, balbalagang ka lang. Siyempre, awan ti trabaho mi tao, trabaho ni... Sige, kahit kung nagina na, tagdagan na pa nga dumsagan iti kotse. Di mo ba pa sikat dumsaga, mangilok at itirida o sana na. Sige, sabi ko ma, awan ti dumdumti nga problema iti relasyon ta. Imte ko na kon, Leo. Awan ti karbay nga kamangigawit kang ganon niyaman ti desisyon mo. Kadno kidawan ti pamalubos ko. Nakasagana nga magpalubos kang ka. Goodbye. Nakiktutak manong nemi edit asadag kon sa diabalay kat malasing ko ti kotse nga nakaiparada manong nemi iti batog ti balay. Tilugad nito net. Kat nakita ni Tata Estong nga dati abay ti kotse. My God. Hindi dahito nga paspasamak. Saan nakasardeng nga dahito nga tunet? May payan dito ti balay. Naamuan na ti balay mi. Naglaingin. Kitam kadla ti babae nga tarigagay may kalakakom na amin-amin. Uno ka po ka rin, tada kwarta na kat alis to lang ang kuti. Babayan ti kwarta kat mapaggaraw na, ti anyam na paggaraw na. Ay, good morning, Leo. Good morning, kada kay Tata Abed, taka dito eh. Ikati sumat ti kalikakom ti bus ko. Ay, nangaro din ito na. Ada taon nagtibalayo. Ay, nususapo. Kabaylan natin sumret, ikas tagagangil ang malay. Magus-gustuhan natin umay tikas ito nga lugar. Leo. Nangigmumati ko na iti. Kahit na tagsublit nagkapuan na. Kaya't na tiba kay pulapul ka nagitikas kada tayo. Di makadakas manong nemi, di makastreka, si mabat isuna.
Ni Hello, Leo, pasensya ka ni Maya ko ni balay ko. Balayo, na mamukon na tatang kinanang mo kandi di kakabsat mo. Kat, imbaga akong di planok para iti dahil ti balayo. Ha? Kahit ko tumarakop ken ka. Tunet, sanak pa nga nagdigos ito. Nagdigos akton sa di balay ko na. Ang bale, basta narakop ka. Arakop ti may nga kayo. Nga nakasakana nga tumulong ka na kayo. Ariana ka ro din. Sige. Pasensya ka, di balay mi. Kas na ko nakang ka di kalman. Gusto ti makipulapol kay asto nga lugar. Nanumuleng ti yan mi. Ngem no madevelop agbali nga napinta sa barangay. Papintasan ti barangay Julio. Sino kayo ti tata? Sino kapitan yun to? Mabaling nga ding paayaban? Happy ma'am. Basta kasaray ti kapitan. Ano naskin nga agbalin nga kapipintasan nga barangay, di barangay yo. Apikit di nga saan. Kan Leo, dati ba Leo? Kan dati lugar na, dati pesto na napintas. At dati sa kaanan, di turod. Nagpintas nga ma-develop. Kata niya nga rin kahit mo ita. Kat pa-develop ta. Awang kwartami. Siya ti makaamo. Nabig sanay ka. Di mo kaya ti jaya nga tulong? Aping naskan nga tulungan na kami. Gabata kahit kung tulungan, di kita kasapulan di tulong. Tata, nana, lawlawakan nyo man ti panunod ti anak yo. Adalam ba nakalain sa kotse? Dirimuhan ito net, manunay. Kuya, nagpindas ti Jaya na. Awam no kasan na hamon no kan problema kada kami. Iti pa nagbasa mi. Iso kanon ti makam mo. Agbaling kami nga scholar na. Apek sinay ka, kuya. Lumot kami na. Grasya. Nagpindas sa grasya. Apek ka din nga, paayam. Ngayon da problema eh. Ano't problema ko anak? Di ka di madlaw nga kras kanyak ni Tunet? Akit nagpintasin ko ya. Makaasawa ka di baknang nga muna talyawan din nagkapon na? Di mo amo sa usawan, Rino. Amo yung nga girlfriend ko, ni Vina, nga nabayag kami. Nga rumen ko man nga asawa kami. Anak, sa bagay, bakit rason mo? Ang panunutem, kahit nang sawan o sarim ta panunot mo. Tatang, amok nga iturundak kinitunet. Kasanon ni Vina? Kasanon may sakripisyo? May salang ni Vina, idin tutaado tayo. Dahil at panunutem. No. No kaya't ni Tunet tumulong awatin tayo ng awan ti kondisyon. Awan samit ti kondisyon na. Papanan nanto sa mangtid ti kondisyon. Di na pa natungpal. Baka mandamdamak, kasalita na, kaday danto ti baga na kondisyon. Isinak ni Vina kat isot ayatek. Ayo ka demoreta. Kinapudno na kit mo nang nagsarita kami, injay na kanyak, kina-assistant ko ken kuana. Kang kanayon kamtun nga kuykuyog, kanat naman yung mapasama. Kit no na talaga na tibkir ka agad, oraan niya taramidan na baro. No ahang nga kayat di lalaki, aw marami di babae. No di kayat di babae, aw marami di lalaki. Tatang tao aklaing narukop. Idin to na kapinpindas ni Tunet. No takay kumakas pagarikan di siya. Agbaling kang nga tanga na tibker. Ay, eksudeta ni Tunet. Leo? Yes. Isi kami lang mang-design. Dito may patakder nga balayok. Ito pindas nga sa kaanan ng pagkalistorod. Nalaman mo gayam na ito mabaling nga gatangin. Porsyel mo gayam na ito asligyo. Di, gatangan tayo. Nagpindas ng pagbakasyonan dito.
Ada kayo. Napintas, basta sa kanti mga mo, kaputi, architect ka, napintas pa nag-design mo. Diba? Amok nga amom ti adda iti panunod ko. Napintas nga lugar. Dakal ti magastos. Adda ka dito i-check eh. Inagan ko ken ka? Petukas? Idikitak ti check manong namin lo, oh my Lord. Milyones. Ada kas ti kakado ti kwartam? Develop irat. My God. Apay nga ramidam ti kastoy. Tunet. Ani nga po. Kahit kung maamuhan, babaling ka din nga si kakinsiyak lang ti kasarita. Saanin, gabutan mo kundi bagam. Mabaling ka din nga. Kung nakmal no, kahit mo palagdigos. Madlaw ko, madi. Sorry. Manong namin daw daras kundi na pa nagdigos. Nagpatayarak mo tayo. Sininyasak ni Sherling nga kabsat ko manong namin. Kiraman dyan unag di kwartok nung na dalos, na urnos. Manong awang problema. Kas lakayan natin. Mapang kami ti exclusive na lugar eh. Sa manay ka kiti kwartok manon naming rekab kong sangko in lock. Nagsukatak, nagshortak, nagsanduan. Pinusitsitak ko lalbagi ka, tibang-bang mo siya. Romuarak kuman manong naming naluktan ti read out ko kwartok si break ni Tunet. Rekab na ti read out sana abunlak, oh my God. Ang pauna yung tibabae, no? Ang medyo. Tunet, rumor ta. Kunakin ka nga. Agsarita ta nga si kakinsiyak lang. Ako mat sa bali nga lugar, no? Sa nga dito kwarto. Naalas, di ba? Intelente ka. Saan ka nga naalas? Hindi lang ka mga nagamamuta. And then, sumrek ka, ti kwarto, ti lalaki. Nababaka dito pa nagkita ang kanya. Nababakpit na tao. Dagiti lang material nga banag. Tikas lang nga itong kanyak. Empty pusok. Sabsupulan na tikas ka. Imbilang ko hindi kalman, ngayon ti kararagsakan nga paset ti biyak ko, tanama mo ka. Tunet, anya ko anta kanyak, nga awan kay boyfriend mo, nga kaya't di kiti parents mo. Guwapo ni Ernie. Executive. Baknang ta. Yan saan ko kayat? Saan ko masursuro ngayatin? No, pinatas kon. Nakaskas daw ka di. No gayatak. No si katipili ti pusok. Alawan mamatiak. Iba't patignak. Ngem I'm sorry nga bagakeng kang saan kang iba't patig. Amo ka na sakit para keng kadi amin. Amom nga dapat patig ko gaputan nabayagan nga da relasyon mi kini Fina, hindi pala nga dakam ti college. Yung karik nga isukit isuntulayan ti babae ti biyak ko. Kasta naman isura kanyan. Ay, item ni Fina. Unay-unay. Uray no awan to ni Suna. Ay, takit mo sawan. Kas pagarikan ta, madisgrasya. Kat matay. My God. Padisgrasya, mapapatay mo? Shh, tabuses mo. Amo ka maaramid mo, gabot adot kwartam. Amom ora mamin sa nga ribok at siyam nga matay ni Vina,
Sang kunto nga mayakar, wano may bawing ti pusok ken ka. Si Kamet, nagkaro Kamet. Abi ngamin kasi si Timbagam. Sila mo ipang pangtibiyag ni Vina. Sang kunto maraming data. Abi nga rin Bagam. Pinadas ko lang yung bagat. Amot na yung reaction mo. Subsubukan nak. Chanchalesan nak. Kadaklan no, net reaction mo ko na. Tanong matay ni Vina, kadamok na sikat ni Mastermind. Paibalod na. Mabaling ko ang katangin tilinteng. Amok. Ngim, adadan tubad nga saan kami mateng. No dagit tumok no tikurat kan ka. Kaputa para kanyak at saan ka nga nasiya at no dagit dagas ka. Saan kong to halamidan di kasiyay. Ta sana ka dagas. Kas no kanak ka nagapu aki di baba ng mato akit kahit ko agsubli di baba. So magustok tumayin kas nga lugar. Diyak kayat ti makiasawa ti kas ni Ernie. Gamot ti kayat ko ti makiasawa ti kas ka. Gamot ti sikat ti pakariknak ti hayat. Awatin ti cheque, please. Adu data. Ito sobra na. Is it, usan hindi ka nakabsat mo tap na makapagturpos na. Yung panagan mo kanyak na tanga cheque, kahit mo sa one instant millionaire. Aglalalo na ito na, sala nga millionaire, billionaire pa eh. I'm sorry to that. Kasi sana ka mamatit kasi mapaspasamak, tagtagain na plan ti amin. Ngayon sususto. Di mo ka dararapaapin. Tagbalingad dating ato. No pa sa mo nga malipatan, tag subliti ba pa? I'm still virgin. Awang pwede rin payak ti bagik. Dinak pa nabisito ni Ernie. Aman, promise. Virgin pa lang di lips ko. Ti barokong ko. Di ka kadimayayo kanya. Di ka di masulisog. At data di sulit mo. Ako ang di makaistorbo ka na ta. Atunat pangasim sa mga ikatanta parwatam. Imposible. Nasaan ka masulisog? Unorayam ka din agpakaasi ak tap no ayatin na. Siya ka nakapimpintas na baknang ada amin kanyak. Tilaing awan. Kat tilalaking ipatpatek ko. Nga pakariknak iti ayat. Nga iso tiragsak ko. Nga oray mapukaw ko amin na kinabaknang ko. Basta adda ka. Leo. Ayatin ka kat ayatan nakmet. Please. Saan ka nagpagpakaasi akas ta gaputa. Gaputa na rokop ka. Naskin ka di kang parintumay sangwan. Saan? Di kang parintumay. Sa anak ng Diyos. Leo. Ayatin na. Di nakarako pa ng astato net. No. Apayin mo, halin na. Nabangsit ka dito sa ngaw ko. Nabanglo, naimas. Apayin nga ron. Di barokong ko. Kas makita, naikatindi. No. Tonet, no. Anatino. Saan ko isardeng? Ngay tuloy ang katindi pagananay ko. Tonet. Samon nga lapdan tiriknam, Leo. Samon nga lapdan tiriknam. Come on. Orayim ka din na siyak, tibangkat, mga babat, t-shirt mo. No. Idin to ta makita kastaon ito panagdisool. Tama ba yun? Tunet, come on, Leo. Siya konti mo na nga mga prosti barokong mo.
Kunak man nung nagdadamo ka, kasla daman yung experience mo. Virgin, nakmailaing. Paniknik ham, ipaniknik ko kayo ka. Oh, Leo. Please, arak open nakmet. Nakasti pa nangarakop ko kayo ka. I love you so much. At pagpakamauyong aktap nila yung magunod ka. Alright, I love you. Manong nemin yung sika kumatisyak kasi dyan na sitwasyon. Nataramin din. Laglag ako na yun siguro. Idi nakal ko ti arakop nakalpasan na kaya indurong ko. Shit. Kinunala. I'm sorry, Tonet. Nakabababan, di ba nakita kin ka? I'm sorry. Sakit naman. Nasakit. I'm sorry. Ang sakit. Nagsakit. Arig na. Itad ko amin nga kinabaknang ko. Tapno lang ayatan nak nga oray talaing kuma. Idurun nakpay. Nakabimbintasak. Idurun nak ti may sa lalaki kaskeng ka. Oh shit. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm very sorry. Talang mapasamak ti kastoy kanyak. Idin to taadda ni Ernie kung kawawa kanyak. Nibisito saan kong inted kang kuhana. Idin to ka. Halos nakalabos akon. Yung pababa kong ti kinataok. Magunod ko laing. Saan mo to magunod? Ape nga din nakmaayat. Ore pa naging ko kung nakumalaeng. Ore pa gustuhan naklaeng. Ore saan nakmatlaeng ayaten. Diyak kaya't ngaliputan. Ti babae nga batbatig ko. Sumapol ka lang sa bali. Nakasapol ka tikas kanya ka napudnot panagayat na. I'm sorry, Tonet. I'm very sorry. Marikaslaw, marikrik na, tamarikrik na. I'm sorry. Isubli mo ito na nekat na rawatem. Hindi nagkakit kan. Saan ka ito nasusubli? Sumapol ka lang sa bali. Siyak pa yun nga mabahay ti pagkunam ti kasta. I'm sorry. Nagaruat sa rimuaren manong nemi. Saanin nga nagpakpakada. Nangikulayangan manong nemi ti ungor ti kotsedang imadayo. Idinto ta. Kasla awan ti panggap kong arumuari ti silad. Sila sa anak pa lang mamati. Naramanak da kiti bibig ni Tonet. Naaprusan na ti barukong ko. Inalan at dakulap ko kat inpaaprus na dagiti doang nakalaplapsat nakabimpintas sa supog ti barukong. Nakalinlinis, nakakinkinis, nakabangbang, nakaimimas ngam saan ko nga. Rinamanan saan ko nga. Sinakbab saan ko nga. Are you crazy, Leo? Crazy, crazy, crazy. Idi rumuarak ito yung kwarto manong name nakiktutak editad na ng kanyak. Ang ganto ka no pasupli. Imbati na kada kayo, ti-check. Imbati na. Api nga inawat yo. Ay na anak, grasya. Ano nga amin tinapasamak kada kayo, api kasi di tilangana. Nanang, manong, pasuplim deta. Muti-muti ti sublik. Naglaglag ka mutin. Naglugo kan. Laglag ko nung kinamanong mo, kasi siya kamanong mo. Kaya talaga nalaglag ka. Abe ko may sublim deta. Manong nga milyon deta. Uri man pa nagpag-agretire ka doon sa munto pa lang masweldo deta.
Ronnie, sa mong kumawatan direk na. Minamaoing direk nam. Pampanunutan, di, panangisinam kini Manang Vina. Sino lang ni Manang Vina? Di pala si kakumat ng ibagang siyakon ko ng kumaitay. At si kamat kayat na. Sumartan kayo. Si kamalag desisyon. Tatang. Si kamalag desisyon na niya desisyon mo. Doon kayo sublideta mo na. Kasalungan natin din pa nagbasa mi. Ang mamat nga kamailan nga ito, amin ang kasapulan ni Manong, manulot soldo ng arkitek, datang kininanang, nakapsot lang ang trabaho. Datang mat panunutan, ti masakbayan ng kakabsat mo. Awan ti magdanagan nyo, ti ited ko. Or iyaradok ti bagik, kag trabaho. Manong naimit na wagak dito na et. Simong bat, anamayat kan, tatimawag kan. Tunet, isublikan ka ti Cheke. Ore ko man lang parang pagustom kanyak. Dakil unay, alawan umawatak. Ngem, ikapasit mo. Di mo kahit nga, pa-develop tiyan nyo, lugar. Di lang balay, okay lang, di balay. Mabalbaliwan ang patakil. Ngumno pa nakadevelop the whole turod mo. Ba't develop mo the whole turod? Hamat umani data kan? Manong nga natin masapol mo. Para ka rin kapsat ko. Sige. Akita ta. Tondrabi. Di lang mabaling ibaon mo laingin ni Estong, ni Tata Estong. Balbaliwan ti mangpirme ti Cheke. Naisubli dito yun. Anda kanyak nito yun. Umarahin ti 5 million. Adunay, ora 1 million lang. Madi umanay para balayo. Milyon itan gagangil ang balay. Kasla kalasaan nga arkitek. Sige. No para balay kan panagbasa na kita kapsat ko. Yan ay mo nga 10 million. Matlagay, basit, diferensya na itan. 25 million data, di ba? Alay mo. No, plano yung tagkasar kini Vina, usarin nyo pa yan. Tinayon na. Tunet. Iso na sa mo ni subsuli data, umanayin data. Kahit na damang pagkurangan na, agunin ka to lang kanya. Di nakagura. Kagura ka. Ay manangarot mambalin ko. Well, no talaga nga di mo kaya, di ka pilitin. Ngayon, kahit ko, agtultulo ti, singit ti tunggal may sakara tayo kadabina. Kas nakunak kang kaitay. Baknangak, ngam kahit ko tagsubli ti nagkapuak. Kadagidag kasapulan, kas kada kayo, tulungan. Ngawan ti subad na. Tinapod no ngayon kat unconditional love. Well, urayak na siya tayatem. Imbes ka ni Vina. Bayan ka dagiti anyaman nga na siyat nga edited mo kada kami? Bebain ti anyaman na pamuspusan. Kahit ka man nga lipaten, ibawing ti sa bali. Ngam talaga nga sika, tinekari nga yatek daw pating ka na. Ngimawan, ti maramid ko no talaga nga nabaling ka na budno kinipina. Sayang, nasapsapa ko mati panagamamuta. Manong nemi saan ko ngin sumsubli. In depositok iti account ko. Nakigtot na giti taga-bangko manong. Yung saan nga ti bangko ngayon, Davina, yan ti deposit account ko. Sir? Nangalam ti kasto yung katakil na kwarta.
Apay, ada ka di paset iti trabaho yung aga interview. Daan, no, milyon. Inregalo na kanya. Kasi makita, sa bagay, ako la kumpanya na ito nagkapuan na. Developer? Nagkasat ka, sir. Tanagtang katikas to eh. Ada project me. May isa kang architect. Si. Sige, sir. Mabitlahin. Tinaramid ko si Maruno Manunemi, biniling ko rin na loka absat ko. Mangopen ka ti account yo. Tay transfer ko ti saguhon milyon kayo. Ha? Kuya? Peso? Para di pa nagadal yo. Subsobran na kuya. Subsobran, baka mo kayo ito. Ngem. Laglagay pa nyo. Mabaling ko na inyong alisto lang nga nagunod deta. Di lang mo nakasontrigat na. Diyak ko makahit awatin. Iminawad ko para kada kayo. Para kada tayo amin, kuya. Sige, mang-open kayo yung bank account nyo. Tapos may transfer ko sa bahon, milyon nyo. Kuya, thank you. Milyonaryo ako. Malipatak pa yun, manong naming tinawagan ni Vina. Tinawagak manong naming today na malam. Hello? Kumusta? Gusto yung alright, tawag mo. Kumusta? Nakabaybay ka nun ni Vina. Ay, ni Vina. Nakabaybay ka nun ni Tonet, iti malayo. Amom? Amom? Gabot saan ka nga sumungbat, kagriring na cellphone mo. Awan siguro ito sa dag mo. Timawag ang tikaruba yung amamok. Ano na pasama? Ororay kang ipadamak mo mga dagos. Saan ko nga na oray, talang umawag ka. Kahit ko nga, umayag dito ta istoryakin ka. Sige, orayin ka. Umay ka mag-dinner dito eh. Ano, kayat mo. Ibaga ka datatang kinananang, ang partidot manok. Native ng manok. Tinulak yan, paitunok yung lupo. Ang umulat ang di paborito kaya. Kita mukbat basta umay ka dito eh. Manok ka native sa pulo. Nabanak nga rin manong naimig at siyempre nabay ako nga umumay dito'y di pa laeng nagbasbasa kami kat na maamukon na giti pamilya na. Ay, architect, kada kaya daktatang. Tatang ko naklatan ha. Hindi pa lang tatang ka lang tatang kanyak. Natunon na tayo doon nga lupo ti manok. Nga, ay, imbaga ni Vina. Ay, tatang, plano min ki ni Vina tagasawa. Alagat mo talaga nga desisyon doon ya. Tagat rumbang nauna ya. Angim ka sa dungarot ti kung kunan ni Vina nga panang tulong mo pa lang kadagdig kakapsat mo. Hindi pa nag-adalda. Nasolusyonan ng tata. Awan yung problema kadakwada kabuta. Nakadeposito ti pagbasa da. Kasta. Ikit nangalam nga eh. Nangabak ka ti loto. Nangabak ka ti chipstick. Kaya po. Basit na dyan anong loto. Dagiti loto. Nung jackpot kat 100 million. Alakat datan. Ay, alakat lang. Datan ni Binang. Salita kayo. Ingatang ka tibir. Siyak lang. Siyak pa yan. Dati dadamit. Pulutan nga eh. Dito yun. Tido nga lupong tinuno ni Nanang. Naragsak ka. Orisi ka. Naragsak ta nga doa. Naman pa eh. Imay simang peten ti babaeng karibal ko. Anat istorya. Anabintas. Kaslasahan na ka mamati. Amay. Iba't patignak nito net. Istoryakin ka. Nabalingasan ka siguro mamati. Tiyan niya. Sinireknak nito net iti unek ti silad ko. Iso iti nangilak iti ridaw.
Enjoy na tibagina. As in nga talaga. Ngam nagbali na ka na tibker. Sikat na dati panunod ko. Laglag-lao na yung nga lalaki, tikahan ko makasyahay. Nga makatupil palayan ko nada. Siyempre, kahit na ramisen, kahit na nga lukuyin, tirik na. Isot imarakop, isot imagek. Saan ka na silisog? Sa anak na nagpaisulisog? Saan ko ang intulok, sweetheart? Gawat na sikat na dati panunod ko. Nang pirma iti 25 million pesos nga ka-cheque. 25 million. First story lang ti comics. Ngay magpapeso. Saan ko kaya't nga awatin? Ngay imbati na. Yung tawag kong isublik. Ngayam ko na. Nga basit laing deta. Di plano na, papintasin mi ti balay mi. Kaya di pa nagbasa na kapsat ko. Among ka di, nalaglag ko na kanyak di kapsat ko. Gawat isang ko nga, panangawat ti jaya na ka, at ti bagina. Kaya ore pa ti cheque. Sakti kaunget, kagura di kapsat ko. Again ka natin, panagsalita may manin. Parang tawag ko kayong kuha ng bagang isublik check. Kinunana, nasakit man tinaramid ko. Parang payo ko kayong kuha ng okay lang ko na namawatan na. Kahit nakanungang tultuloy, di pa nakisingad na. Kada kami, kada tayo, kada ta. So na jay 25 million, impapilit na lain. Mabalbaliwan di balay mi? Kamumutin di balay agad milyones di magastos. Wari kagangay lang balay. Inawat ko, sweetheart. Indipasit ko. Ibilin ko kada kiti kaabsat ko. Talo nga kaabsat ko. Nga ma-open da ka account da. Tap na i-transfer ko kada kawad at sagma 1 million da. Para ti pa nagbasa da. Wow. Nagmayatin. Di nga para kanya. Ready to matid da. Amo magit 3 million na dalaksayan. Dapat 22 million. Kaya pandaratan. Nga 10 million. Di magastos ka na di balay mi. Adapay man no? Dapat 12 million. O. Para ka nata. Panagkasarta. Ha? Imbaga na. Umatanda na na't kasarta. Leo, milyones di magsasaritaan. Oh, ada ka di pala pa ng tuwadom kanya? Idinto ta sir nirek na ko, nitiunig ti silid ko. Idinto ta nakalabos sa ni Sona. Idinto ta naraman ako, naginibibig na. Idinto ta inalan at dakulap ko, kit inyapros na ti barukong ko. Unang barukong na. Naglaglag kan. Sweetheart, man. Nagkapoy ka na. Virgin? Virgin ka no? My God. May ganon? Sapsabali? Dimte nga swerte. Saan nga problema? Idi, nagbaling nga problema. Gabotas siyempre. At damang guyod ka niya eh. Against ka. Ngem saan nga pinaguyod? Saan nga nagbili ka ng sulisog ka niya? Saan nakantong ka ng sulisogan? Ore maminsa nga pulog at siyam. Aribo nga sulisogan na. Saan to nga piliki? Ngata? Sweetheart, ikatamten yaman. Aba nagduadwam. Di jalayan yan, panang subok na kanya, kamarang sulisog na kanya. Jack po sintulo. Ore ulitin ng tupay. Inarakop nak manong na ni Vina. Amom nagdandanagak. Pwede mamuak nga danito ret di balayo. Kadagaman ak, sweetheart. Nagbaling ka na tibker.
No kasta. Uri no pinaay mo iso na. Nang tidmidlat at milyones, nga saan lang ang para kadagadi kapsat mo, na dikat, para karata? Imagine, yung sinard kidawak saan lang ang siksikat at kapsat na. Saan lang ang siksikat at balay na. Mapapintas. Mabaling ka di? Yes, sabi ka din nga saan. Adumot pa dyan. Thank you, kinitonet. Ay, my friend Tonet. Tawagan man, tagyaman na keng kwa na. Sige, bit lang, tawagan. Tinawagak manong name sa ako inted kani Vina kat nagsasalita da ang restaurant ay nakarakragsak ni Vina. Owen, friend. Mayat, iso na. Adumad day jayang. Saan lang nga di kakabsat na. Iti may kan. Agabutahan na di kakabsat na tagad-adal. Di kakabsat ko pa'y. Kunak pa'y. Nga saan lang adda. Saan lang suda adda balay na. Kawang ko na naman. Ha? Nayunam to? Oh, sana. Ado na day jayang. Thank you, Tonet. Thank you. I'm sorry, guy. I'm sorry. Siyempre, nagsalusak ka. Uy, nagbalinggayam nga na tip care, tip boyfriend ko. Anya? Ipabulod ko keng ka. Si Kamit Tonet na angaw ka. Ang yan mo yata, kami gati nga saan? Kahit laki din ni Leo. Bulodem lang nga, ang mga gagdagdagi ko. Ano si Kamit? Magkita ka lang yun sa wali. Ka rin nga saan nga si Kamit, para kini Leo. No, dikat para kanya. Okay, friend. Okay, thank you. I love you, Tonet. Thank you. Kagsalitan? Sige, harad. Okay, bye. Anya, nagmayat gayam nga kayo, Sona. Ulit na nagsuri ako. At siyempre, nag-ibong ko nagisuna. Awanan ti problema ta. Awanan. Agasawa ta nga ro din. Andang problema na ikabsat ta. Agpeso? Mga anak ni Tonet, kunak kumaangin. Uy, alike mo siya ti maid of honor ko. Kani, uwin. Dapat yung mga tawagan, di baga. Yung baga na nga peso manong namig at uwan ko na ako asigod ni Tonet. Manong namig kaslasaan kami nga mamati, kadagri si Maruno na pasamak. Naggadan nga napatakkel pintas ti balay miken ti balay da Tonet. Saan lang manunemi nga rekabsat ko iti nakikan iti na deposituan ti account da no diket pa digri kakabsat manunemi niya Vina. Ano na kiti mas daw iti bigla manunemi nga naggada na pimintas ti balay miken ti balay da Vina. Kadi dumtengan manunemi ti kalaysangan ito ding siyempre sana kaya't ni Tonet no saan nga natay garbo. Yan. Manong nemi, iti may sagsaganan ti seremonya. Ado di kiti mangibagbaga. Nang naroon na manong nemi ni Joseph, nga best friend ko met, padag nga architect, ni suti best man ko. Partner. Okay. Napinpinas mo tayo maid of honor ng bride. Siyempre bukod na nga arwatin dito. Baliktadam. Ni Vina iti maid of honor. Bride mo ni Tonet. Armam ka di Armam. Loko bak ng suna. Isikamat ti kahit na aman. Biyan tangay baro ka matpay. Damat girlfriend ko, kaya mo ko rin girlfriend mo iso na. Baka no, sikat pakagasat ken ko, na sikat nagasat no ka. Manong nemi di malpasan seremonya kaniti nagkarbo nga reception. Masadag ni Tonet kada kami. Hey, ano't plano yo? Honeymoon? Sa oras sa anin, Tonet. Aman.
Check di makamo. Ha? Saanin? Aman. Apay paayan dak? Inutoy. Inutoy ketyo. Agpareserba akon. Di Bagyo? Preserba ka na kita 5-star hotel sa dyan. Una di Tagaytay? Di Boracay? Una di Hong Kong? Si Kamet tunet. Lalo ka mas lagdag tagayinap. Okay, jalatat Bagyo nga ro din. Okay, kukuyog tayo. Sumurot ka? Taapay. Ang mabaling nga makipag-honeymoon. Tinangbalin nga. Maid of honor? Sige, basta umay ni Joseph. Tibesman ko. Sure. Api nga saan? Ngayon ko ka. Api nga saan Ernie titawagak na parehak. Hindi boyfriend mo? Yes. Nga kaya na papaki ni mama nga para kanya. Api ka din nga Jack susuruan nga ayaten kahit isararok matin ti kasarmi. Oh, okay na pimpinas pa ya. Sige. Ngayon madayon sa amat pagkapuan na, hasdag lang. Bale, nag-travel tayo ta, mapanjibagyo. Kasi diyamat ka, oras na makadanon sa dyan ni Ernie. Ano ya? Pareserba akon? Sure. Sweetheart, anang artilo kan mi? Nalipatak ng mga kata kayo at dahil regalo kata kayo na pinda sa kotse. Brand new. Ha? Tadikat an-anusam di bulok nga kotsem. Sundot pagluganan yun. Orita na break inin. Pinabreak in ko kay ni Tato Estong. Awan pagdanagan nyo, running condition, brand new eh. Basta pinasam tag-drive. O niya? Agreserba akon? Sige. Ano bina, sweetheart? Oh, gatuin na. Papagayam, saan tayong mairing pas, iti may isang part. Dito pagkasalitaan tayo. Tado pa'y pagtarayan na. Ayan? Pangatidugan dito pagkasalitaan ni Pagayam tinga Leo. Kabot ni Tunet. Saan pa nga napukahon tinamnaman? Uray nung kasarin na gitidwa. Kabot talaga nga pagpatayan na unay ni Leo. Iso nga, pansamantalang Papagayam pasensya kayo, no nabitin kayo. Ngayon, adun to pa yung struggle, adun to pa yung conflict. Iting kayo manggan, kan maamuan into no bigat Papagayam para iti part 2 and last part pagkasalitaan ni Leo. Kaya, okay, ano makunayo? Anang atat mabasamak iti sumasaruno. Ano ko nakunayo kat saan agsarday ni Tunet, hanpay nga napaay Hangpay nga napaay, sampay nga, di pa nagsardeng At apay panggap ng aramidan, ituloy na nga tang solisugan. Anya nga ta? At nga ta matay kadakwada. Ayun. Tapos nalikas ta kat makunang sinot na ikaring katuluyan.